may oras lagod Kapampangan, malimatan na yung kakit na sana dun naman yung video ko ngayon yung masyadong amutod lang kasi dikit kaya tuloy yung masigla yung biro. Ganyan man, pag-umpisan ko na yung numero na nini, pang kanamang pulot na duwane. Inumuna, baha. Linto yung baha, kung kaya nga labasan na mauran at makaladanom yung baha, Tagalog yun. Yung Kapampangan yung baha, albog. Limbog, albog. Tuloy-tuloy pa na kaya naramdaman. Tagalog yun depende kayong pangagamit na. Isipan ko, sadsad, makanya siguro yung Kapampangan, o kaya tuki-tuki. Madalang Tagalugan niya yun yung mas manawin ang Kapampangan, malagad. Okay? Mangawit. Tagalugan niya yun mangawit. Manikal. Okay? Dugtungan Tagalugan niya yung kaya mas manawin ang Kapampangan, sublungan. Kayamupin. Panigay damdaman kayamupin. Walang kaya kawangis din yung diba yun isang diba bumba. Yung kayamupin, itang kaya Tagalog ito, Tagalog yung kayamupin. So yung mas manawin ang Kapampangan, nyamupin. Kaya itang mupin. Gani pa ka rin, medyo mamalagwa ako kung wala ka. Salamat kayo nga mag-support tayo kaya katamang Tagalog videos. Sana share nyo lang po, tangayag nyo rin, share nyo lang bang ito, may kalat lang nung may duwain dyan din tao, siguro, isabihan talo. Ngayon, kaya na kan. Sana iisipan na cute. Itang Tagalog ang kung panyamutan yung Tagalog na kiratamang amanan Ito tuna, nung lawen medyo manong kakiramdaman. So, itong magsalita tamo, pagkikuha ng tamong sumasang yung Kapampangan tamo. Bang matigpay mas manay yung pakiramdaman. O sige, ganay pa mo kaya panay ko sasabihan, di pang Kapampangan tamo, di kaya katamong anak, di kaya katamong apo, Kapampangan ng talan. Pag maragol tayo, kaya katamong amano, pag masabalan tayo, nakala salamat, with dana.